mga Romano Katoliko, paminaw mo. Sige mangyod ninyong pasiatab, nga kana inyong simbahan, tinukod ni Kristo ni adtong 33 AD. Ako'y challenge. Akong gina-challenge si Darwin Gitgano, si Paul Alima, si Wendell Talibong, si RG Sino. Kaning upat. Pamatod-in ninyo nga ang One Holy Roman Catholic Apostolic Church tinukod sa tinuod nga Kristo nga anaa sa Biblia. Kanara. Kung mudawat mo anak nga challenge, i-PM ko ninyo diri nga page kay atong sabutan. Kung dili mo musukol, buot ipasabot nga alanganin mo o nagduda mo kung tinuod pa ng inyong mga pag-angkon-angkon. Okay? Sigundaan pati kini og video pagpadayag nga atong gidawat ang gihimo nga challenge sa ato ang higalang siguro basig pastoy ni sa Seventh-day Adventist. And manghinaot ko nga imuha kong IPM kay gisulayan ta ka og padala og private message pero wala ko'y nakita nga kuan wala ko'y nakita nga message button sa imuhang page. Abot lang basig imuha nang gitanggal. Gitang patuga-tuga og challenge siya pagkahuman moingon sila og PM me or private message me or message me. Unya dito sa inyong tawag inang page is walay kuan, walay makita nga message button. So nag-comment ko sa imong video nga gi-present og katong imuhang gi-post tan-awa palihog. Nag-comment ko dito, ingon ko, gidawat nako ang imuhang gitawag og challenge. Dapat face-to-face debate. And at the same time dapat baliktaran, di ba? Dapat kung naay panahon na ako'y magpamatuod, pagkahuman na napoy panahon nga ikaw ang magpamatuod. So pamatud-an ako na kanang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, tinuod na Kristo ang nagtukod ana nga nakasulat sa balaang kasulatan. Katong Kristo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tinuod na Kristo, siya gyud mismo ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Then pagkahuman, baliktad pod, ikaw pod magpamatuod pod ka nga ang imong pundok, ang Seventh-day Adventist, gitukod pod ni Kristo. Sumala sa Biblia og standard nga referensya. So mas pinakamaayong kana ang atuang kuan, kana ang atuang tawag ining deal kung baga. So tan-aw nato kung mukasayog ka, kung dili gyud na, kung sineryoso gyud nang imuha. So ato ang kuan, ato ang dawaton kanang maong gitawag challenge niya. Kung dili ka mo kasa sa imong sariling challenge, buti pasabot, ikaw ang nagdiskumpiyado sa pundok imong gipasukupan. Kay di man nimo kayang barugana ang Seventh-day Adventist gikan sa kang Kristo gitukod ng Ginoo nga Kristo. Kung kanang imong challenge, dawaton ko na. Dawaton ko na imong challenge. Again, I formally and respectfully accepted your challenge to have a debate. Formal debate. Nya pagka mapahibaw alang ko kung ano saan mahitabo ang pre-debate conference kay at atuan ng atuon kay para masabutan nato ang rules, masabutan nato ang tawag ining venue and syempre kadtong gitawag og date. Okay? So again, gidawat nako ang challenge sa Seventh-day Adventist to have a formal face-to-face debate. Okay? So ako ang gidawat. Daghang salamat og Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.